Pagbalik ko po ng UWAS, may nag-report na sa akin na meron na silang mga text messages at calls na nagsasabi na may kailangan silang bayaran within 7 days. Pero hindi pa po lahat. Actually, sa base sa sa record ko, ang inuuna is yung mga retired. Nagtungo sa ating programa ngayon ang mahigit 100 katao para ireklamo ang isang nagpakilalang recruiter na magbibigay umano ng trabaho sa kanila bilang private security sa Palawan. Subalit nang makuha na raw sa kanila ang mga importanteng dokumento, ay naglaho na raw na parang bula ang recruiter. Ngayon ay makakasama natin sa studio ang apat sa kanila na sina Eduardo Ribua, Catherine Pinoy, Alan Bilyodo at Richard De La Peña. Sino po itong inireklamo po ninyo? Si Ma'am Mary Rose Santos. Yan sila partner. Lahat yan partner, mga biktima nitong illegal recruiter. Okay. Matanong ko lang po, ito bang Mary Rose ay isa lamang kataong nakipagtransaksyon sa inyo o may inirepresenta siyang agency? Ako bali, irekomendiran ako ni Ernesto Bonos kay Ma'am Mary Rose. Ngayon, pinatawag ako ni Bonos doon sa kay Ma'am Mary Rose. Bali ngayon, nagsabi na kailangan ko ang tao sa San Vicente, Palawan. Hindi man niya sinabi nung na ganito kalaki ay karami ang kailangan. Nung una nag-umpisa kami sir sa 45 muna. Gagawin po kaming company security ng hotel and casino. Hindi ko po siya personal na kilala. Pero ang nangyari po kasi nasa military po kami, mga ex-military. Mga ex-military po kayo? Ang nangyayari po kasi sa amin sa ex-military, once na yung kabatch ko, tinawagan ako, yung kabatch niya, tinawagan, connect na yan sa retired PNP, retired Marines, retired Navy, retired Army. Yung iba naman, mga members ng elite forces ng Pilipinas, Special Forces, Scout Ranger, Airborne Scuba. Kayo ho, kilala nyo ba itong Mary Rose? Sa akin, hindi ko talaga yan kilala kasi taga-Liti ako. Mga asawa ko po, may trabaho po siya sa Manila. Pero sakto po, nagbakasyon siya. And then nakausap niya po yung isang senior niya. In-invite siya kasi po maganda nga po yung offer. From the very start pa lang po nang pumunta doon yung asawa ko, tinanong ko na siya kung anong pangalan ng company, sinong may-ari. Kasi sabi nga po is US company daw po, pero parang connected din po sa Europe. Until po, ito na nga, dumating na yung time na natapos na yung lahat ng requirements, na interview na. Ano po yung mga hiningi ni Mary Rose sa inyo? Yung mga requirements po, yung nakatabings po, yung lahat. And then kasama din po doon lahat ng mga sa family kasi cover daw po ng benefits ng Insurance. family. So, lahat po yung local clearances, awards nila, certification, lahat-lahat po ng mga nila sa... May kaso ba na hiningi? Wala po. Wala po. Kaya doon po parang nag-assure sila ma'am na parang, ay okay to kasi wala nga pong hinihinging money matters. Yan ba si Mary Rose? Yan? Oo. Yung may face mask na itim? Yan sir, yung nagbabase siya ng Ay, ibig sabihin, company yung policy. kuhang picture na yan, ay naandyan kayo. Lagi po siya Anong nagaganap dyan sa pagtitipo na yan? Nung company policy, nagpapaliwanag siya. Company policy, briefing, may naganap po bang training sa inyo? Wala pa. Wala pa, mga pero pikas pahinga, supposedly mga pikas meron. pahinga. Wala man, nag-formation lang siya. Nagpo-formation lang po. Nagpo-formation na. Matindi partner. Nagpapaliwanag Bukod kay Mary Rose, sa pagpunta dyan sa inyo, may kasama pa ba siyang iba? Meron po. Dalawa, si Ryan. Oo, si Ryan. Sa bagay, partner, sa ganyan na pagtitipon, medyo hindi pa siya takot niyan, partner, kahit gaano kadami sila. Maliban ba sa 100 at isa na grupo ninyong kasama, may nababanggit kasi kayo na maliban sa mahigit 100, mayroon pang iba. Based sa record ko po is 350 kami lahat. 350. 340 po ang nakuhanan ko lahat ng electronic signatures and biometrics. Kumusta, sir? Yan bang mga identity or biometrics na yan nagamit na sa ibang paraan para yung mga identity nyo magamit sa panluloko din? Bali po sa experience namin is kaya nga po kami na alarma kasi kahapon kasi nag-report na din po ako sa Camp Simeon Ola sa MIG-5 para po i-report na itong listahan na to is naibigay namin sa maling tao. Baka kung gamitin to sa kalokohan, at least nakapagbigay na kami ng info na
hindi kami kalaban ng gobyerno. Kung baga nag-apply lang kami ng trabaho, meron ng mga tropa namin na pinangutang na sa online lending apps gamit yung mga biometrics at electronic signatures na nakuha po sa amin. O, pagbalik ko po ng UWAS, may nag-report na sa akin na meron na silang mga text messages at calls na nagsasabi na may kailangan silang bayaran within 7 days. Pero hindi pa po lahat. Actually, sa base sa sa record ko, ang inuuna is yung mga retired. Yun nga mamang tinatakot namin lahat ng mga retired kasi nabasa ko dito sa lahat ng chat na nagtatanong siya kung yung natitira pa bang 100 ay retired. On the way kami, may na-receive kaming message dun sa GC nila na negative na daw yung kasi nung Monday po pinatawag nga po nila para kasi po yung mga dumating po na mga expecting po sila na aalis nung Friday. Opo. Ngayon po ma'am, wala po silang financially incapable na po sila. Then nag-promise po ito na magpapa-advance ng 20,000 Each. before po umalis. Aha. Ngayon po, yun po yung inaasahan nung iba. Okay. Ngayon po, nagsabi siya na magpapadala siya ng food assistance dun sa mga malalayong nagstay na doon. So, puro pangako po, ma'am, yung Yes nangyari. po. Opo. Until Monday po, wala pa rin. So Friday, Saturday, Sunday, and Monday, wala pa. Ngayon ba, alam nyo ba kung nasaan itong inirereklamo yung si Mary Rose Santos? Ngayon po ma'am, hindi na po namin alam ang whereabouts ng taong yun. Nakarap niyo ba siya ng personal? Personal ko po siya nakakarap at katabi ko lagi siya sa upuan. Tatay, naisip mo ba, tatay, na sa edad mong yan, maluloko ka pa ng ganitong klaseng perwisyo? Kasi ma'am nakakalula yung mga sweldo. May 1.3 yung Peace Commander, 1.6, 1.8. Gaano ho kalaki yung bahay nyo? Kasi kung doon ginawa yung recruitment, tapos doon na naglalalagi yung mahigit 100 katao, saan natutulog? Yung iba nga, doon sa mga bahay-bahay na. Nagreklamo na ho ba kayo nito sa barangay o sa munisipyo? Yes po, sir. Humarap, hindi. Yung una sir, pinatawag ni Kapitan, pumunta siya. Hindi alam na kami ang nagpapatawag na doon. Nung nandun na siya, nabigla siya kasi may kasama na kami PNP. Nga nagpunta siya sa barangay, ma'am, sir. May pinirmahan siya. Nakasulat doon na within 24 hours, matupad yung hinihingi na pagkain sa trupa at saka yung 20K. Linawin lang natin, partner, sinusubukan natin na tawagan itong si Mary Rose. Ring lang ring. Ring lang ng ring, partner. Ay, Makakausap natin sa kabilang linya si Attorney Felipe Jess Jimenez, ang investigation agent ng National Bureau of Investigation Region 5. Napakinggan niyo po, Attorney, yung pakikipagpanayam namin dito sa mga bisita namin na nagre-representa. 4 lang itong nandito sa loob pero mahigit 100 nandyan sa labas. Nagre-reklamo laban dito sa isang nagngangalang Mary Rose na sila ay pinagkukunan ng mga requirements, biometrics, ni-recruit, nasabi magtatrabaho sa Palawan. Ang lumalabas po ngayon, Attorney, sa latest, meron ng mga loan ngayon. Parang in-apply ng loan, 4 na sa kanila ang nai-apply ng loan at ngayon ay tinitext na sinisingil na. Yan po ang problema. Maganda po yung i-report nila sa amin, pati sa PNP, kasi nga, yung identity nila ang gagamitin nitong scammer na to kung sakali man. Opo, Yan ang opo. problema po dyan. Pwede naman natin silang kasuhan sa staffa kasi failure of any person to return yung documents, any documents. Dapat mag-file sila ng complaint sa opisina namin ngayon. Maraming salamat po, Attorney Jimenez ng NBI. Mabuhay po kayo, sir. Nag-decide ako na mag-usap-usap kami lahat na pumunta na dito ngayon sa inyo. Kasi po kahapon pagdating ko doon sa Mangga, naawa po ako sa sitwasyon So, ikaw po nila. yung Wala na mo, ma'am, wala na silang pamasahe, wala na din pong makain. Kasi apektado din kami lahat. Magtulong-tulong tayo kako. Kaya po kaninang umaga pumunta po kami sa Mayor's Office ng UWAS. Humingi po kami ng assistance para po magkaroon kami ng sasakyan papunta dito para po makahingi po. Kasi hindi namin alam kung until when. Para din naman po sa tropa. Kasi hindi po lahat dyan ma'am retired. Kasi yung iba umuwi na po. Karamihan po dito talagang walang-wala. Gusto ko din po sana hihingi sila ng konting makakain habang nandito pa sila kahit sa ilang araw man lang. Kasi kami din ma'am sa Eden, so kahit po magtulong-tulong kami, para-pareho na pong wala. Ayan, Sasamahan sasamahan po po namin kayo. kayo pong team, sasamahan po ng Salamat team po. namin para po ay makapagsampa po kayo ng At reklamo. doon naman, partner, sa kahilingan nila na mabigyan ng pagkain siguro after ng ating programa, i-apila mo na rin, Opo, partner, opo. sa ating boss. Yes, partner. Oo.